Dalawang sunod na putok ng barilang agad nagpabagsak sa katawan ni Edward. Ang asasin mabilis na nakalayo sakay ng motorsiklo. Maagap namang nadaluhan ng mga security guard ng PBG si Edward. Nasa harap pa ito ng building ng barilin ng hindi kilalang lalaki. Ang flash report sa TV monitor sa usan ng counter signing ng kabilang network at ni Alex ay gumulat sa lahat, lalo na nga sa anak ni Ina. Ang pagpirma sa kontrata ay naudlot. Nagpanik kasi si Alex sa balitang iyon na si Edward agaw buhay ngayon sa ospital dahil binaril ng isang asasin. Loha ang nag-excuse siya sa pamunuan ng network at hila ang ina na lumabas sa sila ng hotel. Sumakay sa isang taxi, nagpahatid sa ospital na kinararoonan ni Edward Villanueva. Nagigilty ka ba anak? Dalalam mong masama ang loob sa'yo ni Edward. Hagulho lang tinugon ng dalaga. Masasabi ba niya sa ina na more than guilt ang iniiyakan niya? May pagtatapat ba niya na sa kanyang nanay na sangkot din ang kanyang puso na sa hindi may paliwanag dahilan ay ganoon lamang ang epekto ng binata sa damdamin niya? Narating naman kaagad nila ang ospital. Sa waiting area, nagkatagputag po pa sila ng mga nagmamahal kay Edward, ang buong pamilya Villanueva, sina Edwin, Rose, Edgar at ang asawa, Elle at Husband. Walang namang masamang salitang na magitan kina Rose, Edwin at Ina. Ang lumutang pa nga ay ang maturity ng mga ito. Nagtanguan at nagbatian ang tatlong magkakaedad. Civil namang initian at tinanguan din ni Naella at Edgar, ang mag-inang Ina at Alex. Gustong gusto nang itanong ni Alex ang lagay ni Edward. Kung babasahin na pagiging kalmado ng mga Villanueva, nais niyang isiping ligtas na si Edward mula sa kamatayan. Isinatinig pa niya ang tanong. Is Edward alright? Ahawa ng Diyos, ligtas na ang brother ko, Alex. Thanks for coming. Malugod pa ang inakbayan ni Ella, si Alex. Para tuloy binurang bigla ang anumang hinanakit at pot ni Alex sa mayamang angkan. Maya-maya pa'y pumasok na si Rose sa private room ng anak. Pupwede na lang makausap si Edward, sabi ng doktor. Later, lumabas din si Rose. Dumiretso kay Alex. Alex, nakikiusap ang anak ko kung pwede mo raw siyang dalawin right now. Napalunok si Alex. Sunod-sunod din namang tumungo kay Rose at luha ang pumasok na nang silid ng lalaking hindi niya alam kung ituturing pa rin ba niyang kaaway at gumugulo ito sa isipan niya. Pwede mo siyang kausapin, miss, paalala pa ng doktor. Pero yes or no lang muna ang dapat na sagot, okay? Bawal pa kasi masyado magsalita ang pasyente. Tumango siya sa doktor. Lumabas na ang manggagamot Naiwan silang dalawa ni Edward. Edward, ibabalita ko lang sa'yo. Hindi ko na itutuloy ang pagpirma ng kontrata sa kabilang network. Wala lang. Ayoko na eh. Okay ka lang ba? Nakangiting tumungo ang binata pero hinagila pang kanyang kamay. Hindi na tinuluran pa ni Alex ang masuyong pagpisal ni Edward sa kanyang mga palad. Hindi niya maintindihan ang sarili. Alam mo Edward, takot na takot ako kanina. Ayoko palang mamatay ka. I prayed so hard kanina, alam mo ba yon? Bawal kay Edward ang magsalita, pero pa bumulong. Pinalapit niya ang tenga ng dalaga. Sumunod naman si Alex. Alex, kaninang nasa bingit ako ng kamatayan. Sabi ko kay Lord, buhayin lang niya ako. Aaminin ko kagad sa'yo na... Na ano, Edward? Tumatahip ang dibdib ng dalaga. Sa matinding ka ba? Muli? Bumulong si Edward. Na ikaw? Ay, I... Natututuhan ko ng mahalin na ikaw pala ang aking matagal nang hinihintay. Bumalong ang luha ng anak ni Ina. Bakit kaya ganun din ako? Para bang may nagsasabi sa akin na ikaw ang lalaking nakalaan para sa akin, Edward? Kaya ba hindi nagkatuluyan ng aking ama at ang iyong ina ay dahil tayo nakatakdang magpatuloy ng kanilang pag-ibig? Kahit bulong, sagap lahat ng tenga ng dalaga ang sinasabi ni Edward. Luha ang napangiti si Alex. Would you believe para lang silang casual friends na nagkukwentuhan doon sa labas ng room? All the while pala matagal nang napatawad ng aking nanay ang iyong ama. Ako lang ang ayaw maniwala. Oo nga eh, bulong muli ni Edward. Tayong masyadong sumeryoso sa kanilang nabigong pag-ibig. Anyway, ang bottom line, nagbamahala na tayo, Alex. Naparunok ang dalaga. May naalala. Paano na si... si Kate? Tiyak ang tugon ni Edward. Hindi ko siya inagrabyado. God knows. Nagkalabuan na kami. We parted ways a few nights ago. Naging matapat lamang naman ako sa aking sarili. I don't love her pala. Lahat naman na sinabi ni Edward handang paniwalaan ang puso ni Alex. Isang tanong pa, Edward. Minahal mo lang ba ako dahil ako'y kasing ganda ng nanay ko? Or dahil ako ako? Muling bumulong sa tenga ni Alex ang binata. Both. Pareho. Alam kong napakaaga pa para sabihin pero syempre, mamahalin pa rin kita kahit ikaw ay tataba na at tatanda na. And I promise ikaw lang ang aking mamahalin. I want to grow old with you. I want to know you. As we spend the rest of our lives together. At minsan pa, isa na namang Villanueva ang ginasal makaraan ng ilang buwan. Si Edward Villanueva ay nakapag-isang dibdib kay Alex Rosales. Ang assassin, huli na ng mga polis, itinurong si Aling Fancy ng mastermind. Si Kate ay nangibang bansa sa Australia, doon na maglalagi. Si na Alen, Mark at Mikay. During the wedding, ang pinakamaiingay sa mga panauhing nakasaksi sa wedding kiss ni Edward at Alex. Sa okasyon din yon, game naman nagpakuha ng larawan na magkakasama at takangiti si na Rose, Edwin at Ina. As usual, lahat ng stars o estrellas ng PBG nagsidalo sa natatanging okasyon. Noong ating dalawang bida ay magkasintahan pa lamang, hindi na wala ang pagiging asat pusa. May mga dumadaang problema at minsan ay nagtatalo. Pero ang malaga, hindi sila nagpagupo at pinili lang labanan at pagdaanan ang mga problemang ito na magkasama. During the wedding, Edward Villanueva's vow. Sa mga panahong tayo magkaaway, hindi ko inakala na darating tayo sa araw na ito. Ngunit sa gitna ng ating hindi pagkakasunduan, natagpuan ko pag-ibig na hindi ko akalaing posible. Ngayon, sa harap ng Diyos at ng ating mga pamilya, ako'y iyong pipiliin na maging iyong asawa. Ipinapangako ko maging tapat, magmamahal at mag-aalaga sa iyo sa lahat ng mga araw ng ating buhay. Alex Rosales, Wow! Ako ay nagulat sa pag-usbong ng pag-ibig natin mula sa pagiging mag-aaway. Ngunit ito ang pinakamahusay na sorpresang dumating sa buhay ko. Mabilis man ang pangyayari. Sa lahat ng oras na ay magkasama, natutulan kong mahalin ka na higit pa sa anumang naiisip ko noon. Sa hirap at ginhawa, ipinapangako kong magiging tapat, magmamahal at mag-aalaga sa iyo sa lahat ng mga araw na ating buhay. Sa kabila ng hindi pagkakatuluyan ng kanilang mga magulang, ang mga anak nagkaroon ng pagkakataon na magbukas ng mas makulay na pahina sa kanilang mga buhay. Natagpuan nila ang pag-ibig sa isa't isa. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-ibig at nagdesisyon na magkasama habang buhay. Sa kabila ng mga pagsubok na kanilang hinarap, sila ay nagtutulungan at nagmamahalan ng tapat. Ang kanilang pag-ibig ay naging patunay na ang mga pagkukulang at pagkakaiba ng bawat isa ay naging hadlang sa kanilang sariling pagmamahalan. Sa huli, sila ay nagkaroon ng masayang buhay, pamilya at nahanap ang tunay na kahulugan ng pag-ibig sa pamamagitan ng kanilang sariling pagmamahalan at pagkakasundo. At dito na po nagwawakas ang kwentong pag-ibig ni na Alex Rosales at Edward Villanueva. Maraming salamat po sa inyong mga walang sawang suporta mga ka-love tales magsama-sama po tayong muli sa susunod nating kwentong pag-ibig.